Hi guys! Welcome back to another vlog. For this vlog, this is the 5th day of our Hong Kong Macau trip and magta-transfer na tayo sa Disneyland Hotel. Hi guys! Ayan, this is day 5 of our Hong Kong Macau trip and nag-check out na kami sa Holiday Inn Express Kowloon CBT 2 and lilipat na kami sa Disneyland Hotel kasi doon na kami mag-i-stay until the end of our trip. For our Disneyland Hotel, ang binook namin is yung Hollywood Hotel kasi siya yung pinakamura firstly. Tapos second naman, siya rin talaga yung type namin since we have our son. So lalaki nga yung aming anak. So yung Hollywood Hotel kasi it features the Marvel characters inside their hotel. So yun yung mas swak sa aming anak. Kaya yun ang aming binook. So binook namin yung hotel namin sa mismong website ng Disneyland, Hong Kong Disneyland, kasi meron siyang mga freebies na kasama. Magkakaroon kayo ng mga vouchers, discount vouchers, which is nakatulong din sa amin kasi mga $10, 10% vouchers din siya. So yun. Tapos meron din siyang mga free gifts na kasama. So yun. Tapos nung binook namin siya sa website ni Hong Kong Disneyland, we also availed the 2 nights stay which is at 30% discount. So naka 30% discount pa kami dun sa 2 nights stay namin sa Hong Kong Disneyland Hotel. Ayan, so dito guys, dala-dala na namin lahat ng luggages namin kasi from here, dito na kami manggagaling at the last day of our trip. So dito na kami manggagaling going to the airport. Kaya diretso na kami niyan. Sakto din naman guys kasi malapit or magkatabi talaga yung Hong Kong Disneyland at yung Hong Kong International Airport. So mas magaan din talaga sa amin na manggaling from Hong Kong Disneyland going to the airport on our last day. Actually, itong day na to, hindi ako nag-breakfast nung time na yan kasi mas pinili kong matulog. Kasi nga 'di ba the day before galing kami sa Macau, so talagang gabing-gabi na kami nakauwi. So mas pinili kong mag-rest up until 11 or up until the time na magche-check out kami dun sa hotel kesa i-avail yung free breakfast. Kaya hindi pa ako kumain nung time na yan. Talagang inabot na kami ng 2-3 o'clock. Talagang hindi pa kami kumakain ng breakfast tsaka lunch. So ayun nga guys, so kala ko kasi somehow may mabibilhan na food sa Hong Kong Disneyland Hotel. Pero wala talaga. So talagang hindi kami nakakain. Kasi yung ink and plate doon, parang buffet style naman siya. And during the time na dumating kami, which is around 2 or 3 o'clock na yata, wala namang buffet during that time. So, ang ginawa namin is talagang nag-check-in kami tapos hinintay namin yung mga luggages namin. And then, pumunta pa kami sa Citygate Outlet. So, wala kaming vlog during that time na pumunta kami sa Citygate Outlet. Pero dun pa kami nag-lunch. So, around 4 or 5 p.m. na kami nakakain during that time. Ayun nga guys, so nag-train lang kami going to Disneyland and pagbaba namin ng train, meron namang free shuttle yung Disneyland dun sa train station going dun sa mismong hotel nyo. So actually yung shuttle na yan, sobrang luwag talaga ng shuttle na yan.
Mas pinili lang namin tumayo ni hubby kasi nga kailangan ng maghahawak dun sa mga luggages namin. Yun nga palang binook namin upon booking, nag-book na rin kami ng Disneyland Park tickets namin. So, sinabay na namin siya dun sa booking ng hotel. So, actually, yung park tickets, hindi namin siya agad-agad makukuha. Hindi mo siya agad-agad makukuha sa email. Kukunin mo siya upon check-in pa lang dun sa reception ng hotel. So, sila yung magbibigay sa inyo. And once you book through their website, no need for you to do a park reservation kasi di ba Hong Kong Disneyland does hotel park reservation. So, sila na yung gagawa nun. Automatic, if you're a hotel guest, parang automatic na yung park reservation allotted for you. Tapos guys, actually, nung nag-transfer kami sa hotel, November 1st ito. So, sarado yung Disneyland during that time. Actually, it's not because it's November 1st and it's a holiday, but because it's Wednesday. So, every Wednesday, closed yung park during that time ha. So, kindly check na lang at their website kung ano yung closed day nila during the week kasi meron silang mga closed days para sa maintenance nila of the park. So during this time, every Wednesday yung maintenance day nila and that time was a Wednesday, yung November 1st. Kaya nataon naman na sarado yung park nung time na lumipat kami sa Disneyland Hotel. That's why we were able to do pictures or photos dun sa Ark, 'di ba? Kasi maraming tao dun sa Ark pagka open yung park. So ayun. So free naman naming nagawa yon when we arrive at Disneyland Hotel. Ayan, nung umabot na nga kami sa entrance, ayan hinarang kami nung mga cast members ang tawag sa kanila. So, sabi sa amin, we have to leave our luggages at the luggage storage area. Tapos sila na yung magdadala ng luggages namin sa room upon check-in. So, all we have to do is go to the reception area, tapos mag-check-in na kami doon. Tapos sila na yung magdadala ng gamit namin doon sa room mismo. Yan guys, sobrang ganda ng lobby nila and sobrang bango din. As in, super bango talaga dun sa area na yan. At sobrang, parang sobrang cozy nung feeling nung hotel. Talagang gustong-gusto ko siya. As in, parang ang social niya talaga tingnan yung hotel na yan. Ayan, so no regrets naman kami talaga sa nabook naming hotel kasi gustong-gusto talaga namin. Ayan lang guys, so even though na dumating kami around 2 to 2:30 na ata kami dumating yan, so magti 3 o'clock na rin, hindi pa rin kami pina-early check-in. So talagang pinaghintay pa rin kami. Kaya, ayun, nag-ikot-ikot muna kami dyan sa hotel, tapos punta muna kami dun sa may, yung merchandise store nila. Tapos, naghanap kami ng food, kaya lang yun nga, yung sa ink and plate, wala namang food na available. So, yun, hindi talaga kami nakakain pa during that time. Yung Archivist naman, ano rin siya, parang bar siya na puro snacks lang kasi. Snacks type lang yung food nila na sinaserve sa Archivist. So, hindi rin naman siya talagang meal na sinaserve. Kaya, we were actually saving visiting the Archivist during the night time sana pag naka-check-in na kami nung gabi. Mira. Oh, it changes color. Still expensive for right? Got a friend in me. You got a friend.
You got a friend in me. You got troubles, I got you. There isn't anything I wouldn't do for you. We stick together, we can see it through. Lord, you got a friend in me. Oh, you got a friend in me. Oh, some other folks may be a little Shoulder flash. bigger, Ito na stronger na ito. than you, maybe. Daniel, hold it na lang. None of them will ever love you the way I do. It's me and you, Come here. boy. And as the years go by, our friendship will never die. All we got to see is our destiny. You got to come with me. Don't you know you got a friend? Riley! Where are you? Don't sit there. Hindi ko pa alam. What No, is show this? it. Oh, Sige. press hold. Ganda. Tayo. Open. You do it. Ay, naku, bubulin sa kailan ako yung pinto. Ayun nga pala guys, so nabook kasi namin is 2 rooms. So yung isang room para dun sa mother-in-law and sister-in-law ko. Tapos isang room para sa amin. So ang ginawa namin is ni-request namin na connecting room siya. So meron silang mga connecting room guys sa Disneyland Hotel. So pwedeng-pwede nyo naman i-request yung connecting rooms. And okay lang din naman kasi may privacy pa rin. Kasi both rooms have their own doors. So kung nakalock naman on your end, so hindi rin naman talaga mabubuksan dun sa kabilang side. Na. Uy, di pa ako nag-picture. No! Ay, suran. Iba pa ata yan. Create your own buffet. Baka iba pa yan. Ako ibayad dito. Magic begins. Ay, mag-iba tayo ng ano, fake. Ayun guys, so as I've mentioned earlier, hindi ako nakapag-vlog during the time na pumunta kami sa City Gate. So nag-City Gate kami nung hapon, dun kami kumain. Tapos nag-take out na rin kami ng food for our dinner. Tapos pagbalik namin, dumiretso muna kami dun sa Disneyland Main Hotel kasi hindi rin ako vlog during the time. Nag-picture lang kami dun sa Disneyland Main Hotel. Tapos saka kami bumalik dun sa hotel namin para mag-swimming si Riley. Kasi yung swimming pool is only open up until 8 p.m. So, umabot naman kami. Yun nga, parang may 40 minutes pa kami during that time para mag-swim. Tapos, 8 o'clock magko-close sila. Tapos, 8:30 kasi merong movie night yung mga bata dun sa tapat nung pool area. So, yun. So, that's why they closes at 8. Tapos, isa-set up nila yung parang outdoor cinema for the kids. Hindi tayo napunta doon. Hollywood restaurant. Wait, what? Saan ako dyan? What? Yan na siya. Nope, I don't think so. I don't think so. Wala, baka doon sa kabilang side. Ask. The only thing we can do right now is ask.
go. Yeah, the only thing we can do right now is ask picture. Wala nga. Doon talaga dadaan. Yes. Hindi mo babasa din ako. Yes. Definitely yes. Bawal tumambay. Tama ba? Ha? Bawal tumanggal, yes. Ay, di babalik ako. And even I can't. Eh, paano yung camera? Shower. You asked me. 2647. Yeah. We only have around 14 minutes. Yeah. Thank you. Without a stop. But is that swim pants? Yes, Yeah, it's so too you short. can remove Yeah, your okay. t-shirt so you can. Thank you. you just have to explain. Hey, there's the shower. Told you. Hey, should we shower? Mag-shower ka na. Saan? Dito na. Mag-shower ka na. Dito na kami. O, doon pa sa ilalim ng ano. Go, go, go. Bro, pwede umikot doon. Ikot lang ako doon. Sige na, sige na ikaw. Ikaw, dali na. Try nga, if it's heated, dali. Check if it's heated. Is that No, it's not. Dali na. Only until ano, our chest. Go. it's good? Oh, go. Lalabas na yung bigla. Sige. Antay guys. Baka natatakot. Diwag. Lift your feet. I cannot see underwater. Lift your feet. Malalim ba doon? Ito lang. Heated? Medyo. Hindi lumalamig eh. Oh. Free time. Galing nga eh. Hindi niya abot. Pwede pa yata. Papasok pa. Is it open? Yeah. Two. Love it. Ginanda nila.
Super Goblet. Gamma ray. Oh, vodka na. Ah. Super soda. Sige. Hourglass to. Violet ito Oo, ata yung violet. violet liquor Sprite. Goblet. Ate, sarap yan. Ito. Wait, stop. Dear Mom, we have gin and violet liqueur and our special galaxy powder. Magic potion. And then you can smell the aroma ng rosemary. Please enjoy. Thank you. Ignite. Ayan guys, so simula bumalik kami dun sa hotel, ang dami namin nagawa. Nakapunta kami dun sa Disneyland Hotel Main. Tapos nakapag-swimming si Riley, nakapag-outdoor cinema si Riley, nakapunta kami sa Archivist. And yung last activity namin for today, since open yung merchandise stores up until 11 p.m., pumunta pa kami dun sa kabilang hotel, yung katabi naming hotel, which is yung Explorers Hotel. Tapos, chinek out din namin yung mga merchandise. Actually, mas magaganda yung mga merch dun sa Explorers Hotel. So, ayun. So, tinignan muna namin siya. Hindi muna kami bumili. Tapos, bumalik kami dun sa last day. Dun kami bumili nung mga merch. So, kung tatanungin nyo ako, guys, bakit hindi itong Explorers Hotel yung binuko? Actually, maganda siya. Maganda siya. Para siyang Damanor ng Baguio. Basta para siyang lodge, ganyan, yung type niya. So, ang hindi ko lang gusto dito is parang ang sad kasi nung ambience. Parang nalulungkot ako dun sa ambience. Hindi kagaya dun sa Hollywood Hotel. Talagang buhay na buhay. Kahit gabing-gabi na buhay yung music nila, retro vibes talaga. Tapos napaka-classic talaga nung mga pinapatugtog nila. And yung ambience iba eh. Sobrang iba. Ang liwa-liwanag dun sa kabilang hotel. Yung Disneyland main hotel naman, kung bakit hindi naman yun yung binook namin, is obvious kasi pambabae yung hotel na yon. So, syempre, hindi naman bagay kay Riley, which is yung anak namin, is lalaki talaga. So, mas okay sa kanya yung mga Marvel characters. Kaya yun talagang Hollywood Hotel talaga yung type namin for him. Well, siguro kung babalik kami dito sa Disneyland Hotel at check-in ulit kami dito sa Disneyland, Hong Kong Disneyland Hotel, pipiliin ko pa rin yung Hollywood Hotel. Talagang nag-enjoy talaga ako. Pati yung pool, gustong-gusto ko yung ambience ng pool, yung itsura ng pool. Tapos parang ang linis-linis niya. Sayang lang hindi ako nakapagdala ng swimwear ko, kaya hindi rin ako nakapag-swimming during that time. So, yun. Pero kung ako nga babalik dito, mas pipiliin ko pa rin talaga yung Hollywood Hotel. Actually, yung Hollywood Hotel yung pinakamura sa kanilang tatlo. And pinakamahal, I think, yung Disneyland Main Hotel. Tapos, itong Explorer Lodge. Actually, guys, nung nag-book kami, upon booking, nagkamali pa kami ng booking kasi nag-book kami ng buffet breakfast kasi nga gusto namin magkaroon ng meet and greet experience sa Riley with the Disney characters. Kaya lang, ang nabook namin, since dun nga kami sa Hollywood Hotel, nakabook. So, ang nabook naming breakfast upon booking is yung breakfast sa Ink and Plate. Unfortunately, walang meet and greet yung breakfast ng Ink and Plate. So, ang ginawa namin, tumawag kami sa guest services or basta sa Disneyland, as in overseas call talagang tumawag kami to adjust or to modify kung ano nga yung gusto namin. So, nagpa-book kami instead ng breakfast dun sa main hotel on our last day kasi dun merong meet and greet sa characters. Actually, meron din sa Explorers Lodge, which is yung katabi namin. Kaya lang kasi yung food kasi sa Explorers Hotel, yung buffet breakfast nila, Chinese yata yung cuisine. Dun sa dun sa Disneyland Main Hotel, Western naman yung sa kanila. So I think mas magugustuhan naman ni Riley mag-breakfast dun sa main hotel. Kaya dun pa kami nag-book ng aming breakfast. Ayan, actually very accommodating yung nakausap ko dun sa
sa phone, over the phone. Actually, siya yung bumabalik-balik sa akin. Tinatawagan pa niya ako, overseas call din, just to follow up. Tapos, ang nangyari is, kinancel nila yung buffet breakfast namin sa Ink and Plate. So, since mas mura yung breakfast dun sa Ink and Plate, mas mahal yung sa main hotel, parang naging credit yung charge kasi syempre na-charge na in advance sa amin yung upon booking yung breakfast namin dun sa Ink and Plate. So, naging credit siya. Tapos, parang we have to pay the difference na lang upon checkout. So, parang gano'n. So, yung price difference nung breakfast nung Ink and Plate tsaka dun sa may Eternal Garden. I'm not sure what's the name. Nakalimutan ko. Pero, yun nga, yung breakfast dun sa main hotel, mas mahal kasi dun. So, yung price difference, we have to pay it upon checkout. Wala yung Incredible Hulk. Siya yung pinakamura actually sa kanilang Oo nga. Pero ang ganda na tuwa ako dun sa pool, ang linis. Parang ang linis. Puro Pilipino. Sabi sa kanya, sabi kay Ryla, dun yung dalawang bakla yata. Yun, sabi, try mo dun sa may slide. Dun sa may slide. Sabi ni Slide ka Riley. doon. Oh, pumunta siya. Nag-slide siya. Slide siya, kasi hindi masyadong umaadon. Tapos Hindi nag-slide. it's dirty at the top. Sabi niya, Puro dahon. puro dahon ata. Kaya sabi namin, ang tagal. Tagal mag Ay, patay na yung ilaw ng Hollywood. Ay, sayang. Oo nga, patayin na. Hindi natin na-picture. Event pala pinapatay. Bukas pa kanina, di ba? Oo nga, sayang. Ngayon, ang ganda sana dito sa inyo to. Butas na butas. That's it for this video, guys. Thank you again for watching and see you again on the next vlog. Kasi wala nang yung yata restaurant. Yung mga maghahanap. Diyan na lang. Matamaan na yung ilaw. Hindi. Kaya nga, si Mickey.